dito tayo ngayon sa Angeles, Pampanga kasi rin naapektuhan ng matindi ang ating mga kapatid na katutubo dito. Kaya nandito kami para magbigay ng mga food ng Uling Roasters, cooked and frozen. So excited na ako kasi nakakatuwa naman talaga na makabigay tapos makikita natin ang saya-saya nila, di ba? So sobrang grateful ako na pinadala ako ng Uling Roasters. So ito yung work natin for today. Hi Mark, what are we giving today? Hi guys, so ngayong umaga, nandito tayo ngayon to give 1,000 pieces of chicken sa ating mga katutubong kapatid. So makikita natin mamaya kanina yung mga pila nila dyan and how happy they are to see us here. So it's gonna be fun! Yay, let's check it out! Sige po ha, mahampatamaranon, magandang umaga po sa ating mga bisita mula po sa Uling Roaster po. New Sanford po, Sir, na si Sir Mark Sembrano po. Okay? Sa ilang minuto po na, 5 minuto mo. Bilang handog pasasalamat po mula sa komunidad ng Sitio Target and Sitio Target Integrated School. Ang Sitio Target Integrated School po, ang mga dance. Kasama ko ngayon si Ate Annalyn. Ate Annalyn, ilan taon ka na? 35 po. 35! So ngayon, sabi mo, grade ano ka, bumalik ka sa school? Opo, grade 10 na po ako. Grade 10. Ilan yung anak mo? 6 po. 6 na anak, bumalik siya sa school kasama yung mga anak niya ngayon, grade 10. Bakit mo naman naisip na pumasok ulit sa school? Kasi syempre busy ka na, may anak na. Usually yung mga mommies, hindi na sila bumabalik ng school eh. Opo, ang naano ko po kasi, gusto ko rin po ipakita sa mga anak ko para mapursige din po silang mag-aral na kahit may edad na po ako, na nagkaroon na po ako ng anak, gusto ko po bumalik sa school kasi gusto ko po mapa-level up yung natutunan ko. Gusto ko po kasi na ipakita, hindi naman po sa gusto ko po ipakita na maging inspirasyon din po sa mga mothers na may katutubo ko na gusto po nila na magkaroon. Kasi minsan nahihiya po kasi mga katutubo. Bakit po? Bakit nahihiya? Kasi po, number one po kasi sa discrimination po sa amin. Lalo na po kasi pagka, ang alam po kasi nila pagkakatutubo, wala na po alam. Diba? Pagka, like po, pagka halimbawa nagtitinda po kami ng kalakan, mahina yan sila sa pagbibilang, sa pagkukwenta. Yun po yung inanula. Minsan, pag nagkukwenta na po, minsan sasabihin ng mga hindi naman marunong kanya yan. Hindi marunong kanya magkwenta kasi hindi naman nag-aral. Kaya gusto ko pong ipamulat din po sa mga iba na hindi po porket katutubo po kami, kailangan na po kami na i-discriminate. Siyempre, para-paraho din po tayo mga tao, pinikha po ni God. Kaya kailangan po, dapat po nasa isip po ng bawat isa na kailangan pantay-pantay po tayo. Mahirap man po o ano man po yung kalagayan po natin sa buhay. Oh, good job! Grade 10! Congratulations! Sana mag-graduate ka kaagad. Ang hirap po kasi lalo po wala akong face-to-face. Tapos yung po mga anak ko, 6. Lahat po kami nagmo-module. Kaya minsan po, naisip ko rin na parang gusto ko na po mag-give up. No! Kaso nga lang po, inaisip ko, pag nag-give up po ako, parang inano ko na rin na, parang pinatunayan ko na rin na parang wala rin kami talagang patutunguhan mga katutubo. Kaya gusto ko po, yung po mga katutubo na may mga, may nakapagtapos na rin po, gusto ko po maging ganun din po ako sa kanila. Yeah, tsaka meron po kasing power sa knowledge. Opo. Kaya, good job! Sobrang nakaka-proud, di ba? Bumalik siya ng school kasama yung mga kids niya. Sana mag-graduate ka! Okay, props. Galing! Thank you, ate. 35 years old at bumalik siya ng school. Gusto niya educated siya, di ba? Green progress, bakal kong salamat. Volunteers, bakal kong salamat. Take on the spot po na. Nakita ko yung magaling na dancer. Ang galing mo sumaya! Hindi na, ma'am. Tsaka hindi prepared yun, ah. As in.
parang hinat. Walang wow. Magaling lang siya talaga kumembot. Uy, masaya ba kayo pumunta dito yung Uling Roasters? Opo, sobrang saya po na. Lagi ba kayong, lagi bang may mga nagdo-donate sa inyo? Meron naman. So talaga nakakatulong sa inyo to? Opo, nakakatulong po talaga. Lalo na po ngayon pa. Bawal po talaga lumabas. Ngayon, kami naman ang kakain. Actually, hindi ko alam kung saan kami kakain. Saan tayo? Sa Matami? Matami. Ano yan? Magkano yung kamote? Watermelon. Sarap, no? Love it. Parang nag-unwrap tayo ng present, pero kanin yung nasa loob. Merry Christmas! Buko juice na nasa shell. Tinatanggal ko sa plato. Pwedeng hindi. Huwag na lang para meron na pangalan. Nasa dahon. Love it! Okay. Ito nating tofu. Mga lakaw. Tofu. Oh, loyal, oh. Loyal, may loyal. Loyal, oh. Hanggang dito. Model. Puso ng saging. Saging, laing, and tofu. Okay. Perfect meal for me. So, tapos na kami kumain. We got to eat together. So, may nakita ko kasi naglalaho kanina. So, syempre, pagkatapos namin ma-interview yung ating mga kapatid, nakakita ko. So, bumili rin ako. Saan tayo? Sa Matami? Ano yan? Magkano yung kamote? Kamote, tapos guyabano. Hindi ko alam kung paano ako magluluto ng kamote kasi ngayon pa lang ako natututo magluto eh. We're gonna try! Paano nga ba magluto ng kamote? Ano ba ito? Boil ko ba ito? Chop-chopping ko? Hindi ko alam eh. Tapos guyabano. I guess, hatiin ko lang sa gitna. Yung guyabano hindi talaga ako marunong sa kitchen. Let's go! I am the bull! Thank you.